Tinanggal na siya, guys. Natatakot ako kasi parang hindi naman ata balayage yung ginawa sa akin. Wala akong pasok sa work at saka sa school. So, ito yung available time para magpa-color ng hair. Actually, wala nga akong booking sa kahit anong salon. Pero, nakahanap naman ako ng isa kasi naisip ko ngayon lang yung available kong time para magpa-color ng hair. Kasi, actually, gusto ko magpagupit. Pero, gusto ko rin kasi guys ng balayage. So, parang naisip ko, maganda kung wag na lang munang magpagupit. Anyway, 3 months pa naman, spring na dito. Yeah, kasi sayang 'di ba pag balayage tapos maikli yung hair. So parang mas maganda kung kung mahaba yung buhok mo. And guys, yun palang video natin today. I will film it entirely using my phone. Kasi naisip ko hindi ko madadala yung camera sa sa salon mamaya. So nakaganito ako kasi medyo malamig ngayon. Pero spring na guys and better days ahead. Sana hindi masyadong malamig. Pero ngayon, actually mamayang gabi, 4 degrees daw. So habang nag-aantay tayo ng aking appointment kasi 2:45 pa yung appointment ko mamaya ng hapon, and it's only, wala pala kaming relay. It's only 9 o'clock ngayon. So magbe-breakfast muna ako and then actually naglalaba ako para gawin muna natin lahat bago tayo pumunta sa salon mamaya para tuloy-tuloy. And it will take about 3 hours para gawin yung aking hair kasi nga medyo mahaba siya. Yun. So, let's go guys! Yan guys, ang ganda ng panahon ngayon. Oh, tingnan nyo naman. Kaya parang magandang magpasalon. Char. Yan, 'di ba? Ilang araw na kasing ulan ng ulan. So, buti na lang. Nice weather. Ayan guys, so ito yung pinrepare kong breakfast. So Milo yan, then corned beef. I'm not sure kung anong brand. And then pandesal. Yeah, kain tayo guys. Kain tayo, guys. Yap.
Sarap, guys. Yum. Introducing Bella Girl. She's our sweetest cat. Kahit hindi masyadong halata, nagpapainit siya ngayon. Say hi, everybody! I am Bella Girl, and I don't understand Tagalog. I only speak English. Hmm? Hi, everybody! I am already 15 years old. Meron tayong bisita, guys. So, bibigay muna natin to. Ayaw na kasi ni Bella ng food niya. Excuse me, Bella. Oh, here. What's your name, huh? I'll go eat it. Hmm? Sobrang tubby cat niya. As in. Ang laki-laking cat. So ngayon, nakabihis na ako and punta na tayo sa salon kasi ang aking appointment ay 2:45. So it's already 2:10. So mag-drive tayo papunta doon and then yan. So going nude today. I love this top. And ayan, yun ang outfit natin. Toms, jeans, and then itong top na to. Actually, alam nyo ba, sa Kmart ko lang to binili at naka-sale siya ha. If I'm not mistaken, $8 lang ata. Diba? So nice. Uso ata yung mga ganyang color ngayon eh. Okay guys, tara na. Guys, nandito na ako sa area. Hindi ko alam na city pala to. So, nandito na tayo sa City Works. Yan. Guys, pakita ko lang ha. Dito tayo sa paanan ng Sky Tower. Nice, diba? Guys, nandito na tayo. Hindi ako sure kung makapag-film ako. Yan guys, meron silang mga tea. Ito yung itsura ng salon. Ito yung nail salon area nila. Nice. Ganda ng flowers, guys. Hindi pa ako nagsistart, guys. Medyo maingay. Pero ang ganda ng ambience ng salon, ha. Yeah. Balik tayo, guys. Sunduin ko si Ash. Kasi ang layo ng parking ko. So, transfer na lang natin kasi para mamaya pagkatapos, hindi na ako maglalakad ng matagal. Okay? Update lang, guys. Look at me. Okay, pinalipat nila ako dito, guys, para mag-set na yung bleach. So, napakatapat ako sa araw. So, guys, mga tinitinda silang ganyan, trinkets. Ang cute nito. Yung mga hair tie. Yan. So guys, pag nagpa-salon, may libreng tea kasi nga 'di ba yung pangalan ng ano nila, dry and tea. So nag-order ako ng mint. Ang cute ng lalagyan, oh. And then may timer. 5 minutes mo siyang i-blow.
Diba, ang nice. Sobrang liwanag lang kasi sa likod ko eh, pero ayun. Nakalipat na ako guys, hindi ko na kaya ang init. Ito ko sa tabi. Tinanggal na siya guys. Hey guys, so nagbanlaw na ako. Hindi ko lang alam kung ano yung nilagay. Natatakot ako sa result kung maganda ba. Bahala na. Natatakot ako kasi parang hindi naman ata balayag yung ginawa sa akin. Lower na guys. Guys, time check lang. It's 6:30 na in the evening. So kakatapos ko lang balayage. And actually, ang happy ko sa result. Papakita ko na lang sa inyo. So uwi na tayo kasi hindi pa ako nagla-lunch, tapos dinner na, 'di ba? Yeah. So, yeah, let's go. Hi guys, nakauwi na ako and sobrang gustong-gusto ko yung yung naging result ng buhok ko. 'Di ba? Sana halata sa picture ay sa video. Pero yan yung buhok ko. Ganda, 'di ba? They did it perfectly. Hi guys, it's another day. So maganda uli yung araw. Mag-exercise lang ako after how many years. Ngayon na lang ulit ako makakapag-exercise. And then after nito, maglalakad tayo sa park. Sama ko kayo. Hi guys! So nandito na tayo ngayon sa Cornwall Park. Dito ko napiling mag-walking. And aakyat tayo sa One Tree Hill. Ito ay isang parang hill. Yeah, so pakita ko sa inyo ha. Yan guys, hindi ko sure kung nakikita nyo pero ayun yung pupuntahan natin. Yeah. Guys, nakalimutan ko naman yung water ko. Kunin natin. Balik tayo. Ganda ng weather ngayon. Say hello. How are you? Busy siya guys. Yan guys. So punta na tayo sa One Tree Hill. Actually, ibang entrance tong pinasukan ko eh. Kaya, hindi ko sure kung paano pumunta doon. Pero, okay tayo. Guys, so naglalakad pa rin ako. And, ayun yung itsura niya. Oh. So nice. Nandito tayo sa kakahuyan. Ayan, kung nakikita nyo. Guys, meron tayong dalawang friends. Pero busy sila kumain. Guys, naliligaw na naman ako at hindi ko na naman alam kung paano pumunta dun sa taas. So, hindi ko alam actually kung tama ba tong nilalakaran kong trail. Pero bahala na. Makakarating din tayo doon sa tamang panahon. Guys, finally, dito na tayo sa access. So, video natin yung pupuntahan natin. Ayun siya. Yan, dyan tayo pupunta, okay? Come with me. Guys, pagod na ako. Pero lapit na tayo.
Ayun na siya, oh. Ah. Ah. Baba na tayo. Yeah. Guys, nandito na ako sa room. So, the day is over. Ang dami nating pinuntahan ngayong araw na to. And yun lang. I'll see you on my next vlog. Bye!